What is up mga Boplaks? Magandang araw po sa lahat ng mga Boplaks. Nakasama natin ngayon sa episode na ito. Hi! Papunta tayo ngayon ng Memory.ph. Paano yung boya mic natin bumigay? Baka sakaling maayos. Nag-PM na ako sa page nila nung isang araw na baka sakaling maayos yung ating mic. Dahil napakamahal ng Purple Panda tapos bumigay lang, di ba? Kung hindi na maayos, wala tayong magagawa kundi umorder ng panibagong Purple Panda. Dahil ngayon ang gamit natin ay ang boya mic. Medyo may issue kasi sa high speed. Nagkakaroon ng crackling sound. Sana nga ngayong recording natin ngayon ay maging okay. Tagal-tagal na ako hindi ulit nakakapag-post. Pero bago yung lahat, pupunta muna tayo sa ating trabaho bago tayo dumaan sa Memory.ph. Sana nandun na at maayos yung ating mic. Paano? Biyahe muna tayo mga Boplaks. Let's go! Yan inabutan pa tayo ng ulan, umaambon na mga Boplaks. Dadaan nga pala tayo sa pinaka mga boring na expressway, ang NAIA X. Tapos diretso ng Skyway Stage 3. Mahigpit dito kahit konti, hindi ako lumalagpas sa speed limit dito, mahirap na. Di ka tulad sa mga Kabitex, NLEX, SLEX, lumagpas ka ng about 10 kilometers per hour, hindi naman ganun ka pero dito nung minsan ang dami kong nakasabay sa nahuli, kaya medyo na trauma din ako, hindi ako dito pa naman sa NAIA X60 lang. Sana nakukuha ng microphone natin yung audio natin, Last time kasi bago pa ako nakabili ng Purple Panda itong boya mic yung ginagamit ko, maraming crackling sounds. So sana this time kahit pa paano mapagtsagaan magamit hanggat wala itong Purple Panda natin, and sana maayos yung Purple Panda natin. Pupunta tayo kay Memory.ph. Alam nyo naman, nakita nyo sa maraming pagkakataon marami sa mga vloggers doon nabili ng vlogging nila, equipments nila. At mukhang napakabait din naman kasi talaga ni Sir na may-ari ng Memory.ph, kaya doon din tayo pupunta ngayon kahit medyo malayo sa atin, Cavite pa tayo. Kabagay sakto may papunta ako Quezon City, pag pauwi ako diretso tayo doon. 60 kilometers per hour, pero yung mga sasakyan mga 70, mga 65 tayo, 65. Tapos paglabas natin ng S-Tex 80 ata doon, ay ng S ng Skyway yung first stage. Pagdating sa stage 3 yun, na doon 60 ulit ang takbuhan doon. Stage 3 mga Boplaks, takbong 60 ulit. Ay
Boplaks na tayo dito. Biyahe muna tayo ng Pasig mga Boplaks. A few moments later. A few moments later. Yun na nga mga Boplaks, ayos na yung microphone natin, yung ating Purple Panda. Tignan nyo, pinaikli na yung wire ng Purple Panda natin para hindi na mahirapan na ipasok sa helmet natin ang paikot-ikot. Tapos, in L-shape type na rin yung ating dulo ng microphone. Hindi na natin kailangan ng converter pag ikakabit dun sa media mode ng GoPro Hero 8 natin. Yan, makikita nyo, maayos na. Maraming salamat sa Memory.ph dito sa Manila branch, no? Nandito tayo ngayon, kinuha na natin yung mic. Kaya okay na, maganda na ang ating Purple Panda. Magagamit na natin sa susunod na ating mga vlog. Maraming salamat mga Boplaks. Hanggang dito na lamang ang ating video. Peace out!